Magandang Webes po sa inyong lahat ha. Ay, alam ko na antala pero maski na ako, hindi po pwedeng matapos ang Webes nang hindi tayo nag i hour. Now, ano pong pag-uusapan natin? Well, syempre no, ang uh, talagang balita ngayon ay yung Chief of Staff ng ating Vice President Sara Duterte, si Laika Lopez, Attorney Laika Lopez, ay pinakulong ng WAD Committee ng limang araw. At anong kanyang pagkakasala? Et sumulat daw siya sa COA na habang wala pang pinal na desisyon ang COA tungkol sa mga disallowances pagdating nung sa mga confidential fund, eh wag munang magbigay ng kahit ano, kahit anong gobyerno o opisina. Now, sabi ng Kongreso, yan daw ay contempt. Again, uulitin ko po ha. Sa desisyon ng hukuman, mula pa nung Bengzon versus Blue Ribbon Committee, NERI at yung pinaka bagong desisyon na Lincoln Ong versus sa uh, Senate uh, Blue Ribbon Committee, ang kontempo ay hindi para magparusa. Ha? Ang korte po ang magpapataw ng parusa. Ang legislative contempt ay para lang po maprotektahan yung institusyon ng Kongreso. Ano naman ang danyos na mangyayari sa Kongreso doon sa sulat ni Attorney Lopez kung saan sabi niya habang hindi pa desisyon ng ang desisyon ng Uh, Komelek, habang ito'y hindi pa pinal, eh wag mo nang ibigay kahit kanino, maski na sa Kongreso. Ang sabi nila, ito ay isang paglabag dun sa kapangyarihan ng oversight ng Kongreso. nako uh, I beg to disagree. Dahil in the first place, lahat naman po yung mga notice of disallowances ng COA hindi po yung pinal. Yan po ay preliminary findings. At nakakaroon muna, muna po ng um, conference bago magkakaroon ng final decision ng core ang COA. Now, kung talagang dapat mali ang paggastos, pababalik po yung pera. Hindi naman po automatic yan na kulong. Kung talagang mali ang paggastos at naging pinalang desisyon, bibigyan naman po ng pagkakataon yung ahensya ng gobyerno na ibalik kung ano man yung pondo na nagastos. So, paano masisira ang Kongreso doon sa sulat na wag mo nang ilabas ang mga findings na hindi pa pinal? Di ba po, kapag yan ay pinal na, kahit ang, anong gawin mo, hindi po pwedeng mapigil ang paglabas dyan. Bakit? Kasi po lahat ng findings ng COA ipinapublish. Yan po ay nasa saligang batas. Lahat ng audit reports ng COA pagdating ng uh, tapos ng taon, ipinapublish po yan at yan po ay binibigay ang kopya sa Kongreso, sa mataas at sa mababang kapulungan kasama na po ang Office of the President. So paano po magiging delikado sa kongreso yung liham ni attorney Laika Lopez? E eh, wala naman po yan. Dahil tama naman po. Bakit ka maglalabas ng preliminary finding na hindi pa pinal? Well, alam naman po natin, eh, yung desisyon na ikulong siya ng limang araw, ay eh, hindi naman po yan talaga sang ayon sa batas. Dahilan po yung pagpaparusa na wala namang jurisdiction ng ang ating kongreso. Ang kanyang kapangyarihan na mag para nga maprotektahan yung institusyon mismo. No? Now, pero ano pa talagang nangyari? Well, sa mula't mula naman po, tinatarget talaga ng uh, Kamara de Representante ang Rodrigo Roa Duterte, ang Vice President Duterte, at ako. Ako nga yung unang-unang kidulong eh. At sa totoo lang, kaya ayaw ko nang sumapit sa pagdinig ng World Committee na yan, eh dahil alam ko naman, hahanap na naman sila ng dahilan para ikulong ako. Ang nangyari po kay ni Laika, hindi po yan ng nangyari sa akin. Naramdaman ko na yan yung unang kinulong nila ako, come, come to think of it, ha? sino bang hukuman ang talagang nagpakulong dahil hindi nakasipot sa hearing? Wala pong ganun. At most, pagpapainin ka ng 500 pesos. Pero talagang pinakulong nila ako at yung aking ginawang kongresista na studyante ko at inaanak ko pa, at eh, binasa pa niya yung script na to declare me in contempt of Congress. Ano ba naman yung wala na siyang babasahin script? No? So talagang alam na nila ang gagawin sa akin Bago pa man, nag-move for kontem. Kasi nakascript. So ganyan din po yung nangyari kay Laika. Meron gumagawa ng script at kahit ano pang sabihin ni Atoy ni Laika, ipakukulong at ipakukulong siya. Bakit? Dahil siya ay tao ni BP Sara. At ang kanilang intention ay sirain talaga ang Presidente Duterte, ang BP Sara at lahat ng kanilang malalapit na aliado para sa ganun yung mga aliado tumahimik at wag nang magsalita para sa mga Duterte. Ang inaasahan nila, pag wala na nagsasalita sa, para sa mga Duterte, eh syempre, mananaig na yung paninira nila sa mga Duterte. Eh alam mo kung sa sila nagkamali. Nagkamali sila, nagkamali sila dun sa pag-iisip na kapag sinupil nila yung mga supporters na malalapit ng dating presidente at ng ating vice-presidente, eh wala nang diskursyong manang, mangyayari na pagdepensa sa mga Duterte. Eh anong nangyari? Abay, unang-una ang Vice President Sara Duterte mismo nagsalita. Hindi siya natakot. Pumunta siya doon sa hearing ng Good Government Kuno. At talagang sinabi niya, ay nako, in the first place, mali ang inyong proseso ni hindi ako magsusumpa dahil ako hindi nasasakdal. Ako isang resource person lamang at sang ayon sa sarili ninyong mga rules, hindi dapat ako sumpa. At doon sa kanyang budget hearing, sabi niya, nako, wag na tayong maglukuhan. Ang budget naman talaga, dalawang tao lang ang gumagawa niyan ang speaker at ang ang zaldiko o di ba totoo naman dahil pati si senator Angara ngayon ay secretary of education nakita niya talaga na para talaga siya makakuha ng mas mataas na budget ay eh, talagang dapat dada dadaan ka kay speaker at saka kay Zaldico no dahil siya ay chairman ng committee on appropriations now ano ba sa tingin niyo ba na um, may epekto sa tingin ko po wala pong epekto yung ginagawa nilang panunupil sa mga supporters ng mga Duterte. Bakit? Kasi nga po, nagsasalita ng mga Duterte. So, nila ang lahat ng mga supporters ang mga Duterte mismo nagsasalita at wala silang takot na nagsasalita. Si BP Sara nga eh, tingin ko ang gagawin niyan, pupunta yan doon kay Atty. Laika at siya magpapakulong. At siyempre, alam naman ng kamera na hindi nila po pwede ipakulong ang dating presidente or si Inday Sara dahil yan ang magmaging mitya sa people power at tuluyan sila mawawala sa kapangyarihan kapag ginawa nila yan. Kaya ang pinag ay yung mga supporters. Di ba napansin ninyo nung hindi na sumipot sa hearing ng Good Government Committee ang Inday Sara, inisa-isa ang mga tao ng Inday Sara at inisa-isa sila na ginisa. Kasi nga, hindi nila magalaw ang Inday Sara Duterte mismo. So yung mga tao niya ang pahihirapan. Ewan ko kung tama yan, pero sa tingin ko, walang saysay ang ipaggawa niya. Kung gusto niyo talagang sirain si Inday Sara o kay ang Presidente Duterte, gawin niyo yun. Pero wag naman yung um, gusto niyo sirain, pero ayaw niyo talagang mag-frontal attack dahil ano niyo, kapag nag-frontal attack, magagalit ang tao sa inyo. Dapat yan, kung talagang gusto niyo sirain yung dalawa, eh maghanda rin kayo sa hagupit ng taong bayan. Dahil 32 million naman ang bumoto dyan kay Inday Sara Duterte. At ang Presidente Duterte naman, nang yan ay umalis sa opisina, 80% approval and trust rating. Pinakamataas sa mga naging Presidente sa Pilipinas. So subukan ninyong ikulong yan kung hindi mag ang taong bayan. Pero yan ang dapat mangyari. Kung talagang gusto ninyong sirain yung dalawang Duterte, ikulong nyo. Huwag nyo ikukulong yung mga tao lang nila. Kumbaga, pick on someone your own size. Kasi eh, sino ba naman kami? Mga ordinaryong mga mamamayan lang naman kami. Bagamat mga nagkaroon ng katungkulan itong si Atty. Laika, eh ano ba naman ang kanyang naging buhay pang publiko? No? Siya ay tahimik na tahimik na gumagawa na kanyang trabaho as Chief of Staff ni VP Sara. Alam niyo po, ang karanasan ko dyan kay Atty. Laika, napaka-bureaucratic po niyan. Dikahon po talaga yan. So talagang hindi po yan gagawa ng illegal dahil siya talaga, she goes by the book. Well, ako nga, sabi ko, sometimes masyadong bureaucratic for a political chief of staff. No? Pero hindi niyo siya masisisi kasi nga ayaw niyang makulaan din for anything. Kaya she goes by the book. So ngayon, sa tingin nila siguro, eh, habang kinukulong nila mga supporters ng Duterte, eh, natatakot ang mga supporters ay tingin ko hindi. Lalo pong lumalakas ang loob ng mga Duterte dahil alam nila na habang ginigipit ang mga pinakamalalapit na aliado ng mga Duterte, lalong nagagalit ang mga Duterte. At alam nyo naman, lahat yan may hangganan. Lahat yan nagtitimpi lang. Pag yan ay hindi na talagang kaya magtimpi, puputok yan parang bulkan. At alam natin sa ating kasaysayan na pag pumutok ang bulkan ng sambayan ng Pilipino, nasisisante ang presidente. Hindi po yung krimen ha. Yan ay kasaysayan talaga naman po kapag nagalit ang taong bayan, sisipain kahit sino pa ang nakatira dyan sa Malacanang. Dahil ang soberenya naman po ay nakasalali talaga sa taong bayan. Kaya nga po nung panahon ni Presidente Duterte, sabi niya, ay nako, ayaw ko niyang titulong presidente at ayaw ko tatawagin palasyong Malacanang. It's a business meeting. You know? It's a business, a place to have business meetings. Ayaw niyang sasabihin nakatira siya sa palasyo at dahilan din kung bakit hindi rin siya talaga tumira sa Malacanang at tumira doon sa uh, bahay pangharap. No? So anyway, ano ba ang tingin kong mangyayari? Yun ang nais kong magbigay linaw ang mga Duterte. Kasi tayo ngayon, naghahanap tayo ng leader para magkaroon ng alternatibo. Ngayon, ang problema dyan, kapag uh, nagpresenta ng alternatibong plataforma ang mga Dutertes, malalaman ng mga Marcoses kung anong dapat gawin. Ang problema kasi, gaya nga sinabi ni uh, Vice President Sara Duterte, eh, hindi niya alam kung paano maging presidente. Kapag sinabi niya kung anong alternatibo, eh di tinuturoan niya para maging presidente ang Marcos. Pero sa tingin ko, <clears throat> kahit ano pang turong gawin mo sa administrasyon, iba kasi ang kanyang kinalakihan. Let's face it, no? Lumaki siya parang prinsipe. At um, biro niyo, 20 years siyang nanilahan, nanirahan sa isang palasyo. Nag-aral kasama mga pinakamayayaman sa buong daigdig, sa Inglaterra at sa Amerika. So iba talaga ang pananaw ni PBBM. Ang pananaw niya, hindi niya alam kung gano'ng kahirap ang buhay ng ordinaryong mga mamamayan, lalong-lalo na yung mga nawawalan ng bahay kapag dumarating ang sunod na sunod na bagyo. So sa kanya, well yeah, it's a typhoon, it's a typhoon, what can we do? It's part of life hindi niya talaga nararamdaman yung hirap na pinagdadaanan ng karamihan ng ating mga kamag-anak. Siguro hindi ko siya naman sinisisi dyan dahil ganyan talaga siyang um, nabuhay. No? Pero dahil siya isang presidente, dapat siguro mag-immerse siya sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino nang makita niya kung ganong kahirap at nang sa ganun, ay eh talagang humanap ng solusyon sa kahirapan. Bagay nga, no? kung magbibigay naman alternatibo si Bipisara, tuturuan niya ang presidente kung paano maging presidente. Pero sa akin, ang importante, ang Pilipino na ang maghusga kung dapat bang sisantihin ng presidente o hindi. Hindi po yan iligal, ha? Ang pagsisante sa presidente kapag taong bayan ang nagdesisyon, yan po ay sa ayon sa saligang batas, yan po ay nakasaad sa ating saligang batas, yan po ang naging desisyon ng Korte Suprema nung kanyang um, itinaguyod ang pagiging konstitusyonal ng administrasyon ni Cory Aquino. Dahil meron na question po doon na ang diniklara ng COMELEC ay si Ferdinand Marcos Sr. at hindi naman si Cory. Pero ang sabi ng Korte Suprema, ang taong bayan ang naglagay kay Cory Aquino, so yan ay isang ayon sa saligang batas dahil ang soberenya ay nakasalalay sa kamay ng taong bayan. So mga kaibigan, ha? hindi natin sinasabing durugista ang presidente. Ang sinasabi lang namin, eh magsalita ka kung ikaw babae ay durugista. At hindi lang salita, magpa test ka dahil ang dami ng ebidensya na para bagang nagsasabi na gumagamit ka nga. Yung mga ebidensya ng PIDEA na nabanggit ni Presidente Duterte, yung video, at saka syempre yung mga larawan. Lalong-lalo na yung larawan sa bataan na merong powdery white substance sa kanilalim ng, ng ilong. At saka doon sa binigay sa kanyang pakete nung sa isa na namang public gathering, no? Ang gusto ko lang, e-addressin mo yung issue. Hindi po pwedeng nananahimik dahil minsan silence is acquiescence, estopel. Parang inaamin mo kung ikay hindi nagde -deny. Pero ang pinakamabuting gawin nga diyan ay pagda-drug test, follicle test dahil yan ay magsasabi kung yan nga po ay katotohanan. At bakit kinakailangan na sa tamang pag-iisip ang presidente? Tignan niyo po yan anim na bagyo, sunod-sunod. Kung ikaw talaga ay wala sa tamang pag-iisip, ang sasabihin mo talaga, what do we do now? At yan nga ang narinig natin sa presidente. Hay nako, miski gusto kong sabihin na hindi totoo ang aking hinihilala na user ang presidente, ano naman ang iisipin ko na ang inaasahan na langala lang ng taong bayan ay magbigay ng pag-asa ang nasa posisyon ng liderato, pati yung pag-asa pinagkait pa sa taong bayan. Anak tanong, what do we do now? So sa akin, hindi na ako mananawagan kay Presidente Marcos. Ang panawagan ko sa taong bayan. Tayo po ay maghusga. Karapatan po natin yan bilang mamamayan. Maghusga tayo kung dapat ba magpatuloy ang Presidente given his job performance, pag may bagyo, pag walang bagyo, at tayo ay magdesisyon kung tayo magsisisanti na. Oo nga pala ha na another record for bagong Pilipinas. Bagamat ang mga OFWs natutuwa dahil bumaba na naman ang piso at ngayon ang palitan, naku, nasyak ako. 59 pesos to a dollar na ngayon. Mantakin nyo. Two months ago, eh, nasa 55 yan. Ngayon, kung kailan magpapasko pa, saka laging 59. Ano ibig sabihin yan? Walang kumpiyansa sa piso at syempre, ang kumpiyansang yan nakasalalay sa kumpiyansa ng merkado doon sa namumuno. Eh bakit naman hindi mawawala ng balurang piso? Napakataas ng mga pangungutang natin. Siyempre, nangutang ang Presidente Duterte pero panahon yun ng COVID. Pero ito, walang COVID at dalawang taon pa lang, abay humahabol na sa pangungutang ni Presidente Duterte sa panahon na may COVID na kinakailangan bubili ng mga pangangailangan. Yan ang isang pinakamalaking dahilan kung bakit nawawalang kumpiyansa sa piso. Pangalawa, kung kailan tumataas ang presyo ng ginto, aba ibinenta. Ibinenta ang 15% ng ating ginto sa panahon na patuloy tumataas. E eh, kung di natin binenta yan, mas tataas ang balur ng piso dahil marami nga tayong ginto. ba? Diba? At ang katotohanan talaga, namamatay na ang lahat ng ating industriya gaya ng agrikultura. Alam nyo, hindi naman tayo industrialized country eh. So talaga ang basihan ng paglago ng ating ekonomiya at yung halaga ng ating piso na kasalalay pa sa agrikultura. lantaran na smuggling, lantaran na importation. Ayan, umiiyak na mga magsasaka ng, uh, ng uh, palay. Dapat talaga siguro pag-aralan na yung rice tarification na yan. Pero ang problema talaga, korupsyon. Kasi whether or not there is rice tarification, nandiyan ang mga smugglers, nandiyan ang mga nangungurakot sa Bureau of Plant Industry at sa Bureau of customs. At dahil nga sad, -sad ang agrikultura, natural, sad, -sad ang ekonomiya. At as usual, ang nagsasalba sa taong bayan, yung pawis at luha ng mga OFWs. Na ngayon ay dumadaan sa pinakapangit na airport sa buong daigdig. Di ba naman? kung sila ay bumubuhay sa ekonomiya eh, dapat man lang eh magkaroon sila ng magandang airport na dadaanan hindi po record bagong Pilipinas the worst airport in the world oh madideny ba natin yan pagdating sa seguridad number three most dangerous city in the world Manila oh madideny niyo ba yan yan ay uh, nasa paningin ng buong daigdig So, lang tara ng kriminal, Pangit ang airport, balik ang droga sa ating na uh, lipunan, sad sadang piso, bagsak ang ekonomiya. Ano ba yan? Sunod-sunod na bagyo at ang sagot ng liderato, what do we do now? Pilipinas, panahon na para maghusga. Karapatan yung maghusga pero wag lang kayo maghusga ha. Manindigan kayo kung kayo'y nakahusga na. Pero ako, sabi nga ni Tatay Digong, no? Dahil po tayo Pilipino, we deserve more. Agree ba kayo? Disagree. Pero sa ngayon po, ang aking sinasabi, I stand with attorney Laika Lopez at sa lahat ng mga suporta sa Duterte na patuloy pong ginigipit ngayon ng administrasyon at ng Kamara de Representante. Maraming salamat po sa inyong patuloy na patatangkilik ha? At sa muli nating pagkikita, ito po inyong spokes ng bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country I have. You're the only country that I love. Bye.